5, 4, 3, 2, 1, go! Hello guys, ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, dahil birthday ni Madonna, ayun o, busy siya magluto ng kanyang handa. Ang kanyang handa is, handa ng bayan. Yung hindi nawawala sa handaan. Sabihin ko spaghetti, pansit, biko. Ayan, ano pa ba kayang handa mo dyan? Lumpia! Siyempre gabi, salad. Tsaka buko salad. Yun lang. Ilagay na namin yung kaong namin. Sobrang simple lang daw ang kanyang handa. Kaya anong pang hinahintay nyo guys? Sugod na. Sugod. Ayun, ang isang batsyang spaghetti. Bali, mayroon din tayong bisita mamaya sila, si Team KMA at sila, Kuya Glenn. Si Oxy. In-invite din namin sila. Bali, nag-aantay lang kami guys ng parating na video okay. Ayan nag-aantay ng video okay. Alam mo naman, kakanta. Alam ko na, mamaya. Kukuha ko ng bote, then papaikutin natin yung bote. Kung saan siya nag-stop, siya ang kakanta. Oh my God. Ay, ang hindi magkanta, walang premyo. Excited na magkanta sa tinig. Magkas ako ng plato lang. Wow, ang sarap naman ang aking biko. Alam, ligaya ang antipasin. Wow. Sarap na taon. Lalo. Step na naman sarap na naman yung step ng malagkit nagadunga langis. Sugat ka dyan rin Sugat ka tayo Sintip man yung lado langis ay iba pa pala yung tinunay sa yan, pahinga ang ating mga seniors napagod sila magluto ante, magkanta ka na ay Il Mundo ay Il Mundo tuta ka 9 ang kantahin mo, Day. Ganap ako ng sasayaw. Ilocano song. 0, 0, 0, 0. Sayang, di nyo mapapakinggan ang magaganda ng boses. Magka-copyright tayo. Pangtago lang talaga yung boses. Sayang talaga, hindi nyo mapapakinggan yung aking boses. Pag napakinggan nyo, nakalimutan nyo yung mga pangalan nyo. 1, 2. Pangit naman ang mic.
kanta si Papa. Hindi niya mahanap yung kanta niya, guys. Alam niyo kaya ang hinanap niya? Hindi pa daw nagawa yung kanta niya. Matagal-tagal na, hindi pa nagawa. Hindi pa nagpapasok sa Freddy Aguilar? Hindi pa nagawa. Kuko ni Bonifacio. Kuko ng agila hinahanap niya eh. Wala guys, wala dito yung kuko ni Aguila. Saka na lang. Kuko ng Aguila. Kanina pa siya dyan sa kain, hindi na nakaalay. Sarap ng biko guys, oh. The best ang aming biko. Ayun oh, sarap po. Hindi mo ibaga data kanta. Happy birthday! Kala ko nilagay mo dito, happy birthday self. Pasok! Bonifacio! Bonifacio! Yan na! Ito! Huwag basahin na! Guys, nandito na yung aming mga bisita. Ang Hello team po, KMA. mga ka-DFL, mga ka-Keep and I. Good afternoon, yun. Okay, lamunan na. May nantay ko ba? Nantay nila ako. Eh, ano kung bata? Ikaw, Kuya Aling, oh. Nung pambata daw sa'yo pinasa? Birthday mo rin, di ba? Tatlo kayo? Yung birthday niyo. Sino pa isa? Si Kuya Amanda. Hoy! Dali na dito, Orla, dito doon. Hoy! Magaling ka pala magkanta, Kuya Manda, ha? Magkanta ka, ha? Ang langga ni Ate Madonna guys. Oh, konti lang yan. Siya nagluto ng ano, Kasi baka hindi ng na biko. Biko Santi, ligaya. A few moments later. Thank you for the food that's laid out here on the table. Please bless us all with strength and guidance. And ask this in the name of the Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Happy birthday to you! Ante, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Blow yung candle! Happy birthday sa aming tatlo. Actually, tatlo kami mag-birthday. Ako, si Kuya Amanda, at si Kuya Allen. Happy birthday! Happy birthday! Thank you! So, let's eat. Narakain tayo. Kain tayo, guys. Mamaya tayo magkanta, oh. Oh, anong lasa niya kuya? Ako nagluto diyan. Ang sarap. Oh, anong ano to, pork o ano? Chicken. Chicken. Pare-pares talaga sila ng kinuha. Oh, Hindi ako makasalita. Sobrang sarap. Kaya lang. Kaya sa akin dalawa lang. Tag-isa talaga sila ng kinuha. Panagkuha ko ng graba, magkakuha din niya sila ng graba. Oh, dali, magkantaan kayo. Kinagawa dito. Ako din. Wala yan silang ginawa. Puro tulog lang yung mga yan. Papa mo, Bert, kaya? Busog pa daw. Mamaya yan magbakbak. Maya siguro sa inyo. Yan ang tangali, ah. Kinanta niya yung ano, mata ng agila. Sabi niya, Basta nag-search pa habang nagkakanta. Maka-respond sa akin. So, yun na nga, guys. Inabutan kami ng, ng ulan dito sa labas.
Nakauwi na rin ang KMA dahil baka abutin silang malakas na ulan. At kami naman ngayon ang Babalutin mo ako. magsasharon kami ngayon. So ayan guys, bale nandito kami sa sa bundok. Dahil nga birthday kahapon ni Ate Joanne, ngayon lang namin tinuloy yung aming pag-games kasi nga may bisita rin kami kahapon at may ginawa sa kapilya. So ngayon namin itutuloy yung naudlot naming palaro dapat kahapon. Ang laro namin is yung yung agawan ng buko ay nyog. Saan ba yung nyog natin? Antayin nyug mo. Yung dalawang cute. Ayan. So maglalatag kami guys dito ng ng tolda, yung luna. Tapos lalagyan namin ng sabon, oil, and then tubig. Yan. Para madulas. Yung agawan ba kami ng ng Nyug, ito. nyog. Napanood namin sa guys sa Facebook kay Cake Talent. Yan. Shout out sa'yo. Kasatsat. Kasatsat. Crush ko yun. Pugi yun, no? Pugi niya, no? Lalo pag yung buhok niya Oo, pugi. Ano ka pugi eh? Swerte yung si Yaya niya Mga Ilocano sila, taga Cagayan. Ilocano. Hanapin natin. Kasatsat, yan. Shout out. Yan. Ano kami, na-inspired kami sa mga pag-games ninyo. Tara guys, umpisa na natin. May outfit kami guys, abangan nyo. Abangan nyo. Hindi pwedeng hindi kasi pwedeng nakapajama kasi didikit lang yung nakapajama ko. Nagdikit na lahat ng sabon dyan dyan. Hindi pwedeng nakapajama, dapat naka Okay. balat. Okay, change outfit. Yan Ganda. Saan ang swimming nyo, Day? Dito sa bundok eh. Naghanap kami ng Mag-dive sila dito. Sorry na sa Bilbel at saka sa Braso. Sa pinaka-guys. Santiligayang pinakasikse. Go. Set up Go, na. set up muna natin. Dapat sinet up muna natin bago tayo nagbili. Wala mo nang hila-hila. Ay, ng pagkahila-hila. Santiligaya guys. Pag-idam na nagkakukutaw. May itim ako guys. Boy. Itim. Kasikse nga. Gamitin natin ang pula. Baka hindi madulas. Wag tayo nakaton. Para hindi siya. Ay, sa'yo may kahoy kanina. Ay, nung kahit kahoy ng tabla kata. Ayan guys, bali ang dala naming pangpadulas. Powder, mantika, tsaka shampoo. Sarap maligo Ay, ang saya. Madulas ito. Mga maskulado guys. Mas madulas itong kabila. Dito sa baba. Pababain mo dyan Kay ayo ni tayo nga kaya pa dito. Ano ba yan? Nakakaya o maggapa? Padalos-dos. Gapang ay po gapa. Mahuli na yan sa kanila. Mas madulas na kaya. Diyan mo sa bawod, Dapat malagyan ng kulong pa. Klaro mo pa yung para hindi ka na mag mamaya. Sexy pa. Hindi ka na mamaya. Magtira ka doon sa may kuwantin mo. Hindi, maggapang! Gapang ante, hindi Kaya ganyan! nga. Nakadapa. Sige nga, try nyo nga daw. Try nyo, gapang ante. Gapang talaga, gapang. Hindi pwedeng tulungan! Wala, hindi ka makaalis!
May pamalo ako. Ang magtaas ang puwet, paluin ko. Ganito! Ganito ante, halimbawa ikaw, halimbawa nag-aunahan kayo ganyan, pwede mo siyang hilain pababa. Pwede kayong maggabuhan dito. Paunahan na kayo eh. na siya sa may buwan sa buko. Kalaban mo siyempre kayo. Pwede mong hilahin yung Oo. kalaban mo. Para hindi siya mauna. Pero bawal magganon ha. Walang madaya. Dapat natin pantay-pantay, ganyan. Lima tayo, ganyan. Dito ate oh. Na dito. Hindi pwedeng 5. Pompiang. Kung sino ang gumaya sa akin, hindi kami ang magagagampi. Hindi, may batayan na lang kung sino. Bato-bato na lang kasi. Kayo mo, hindi, isang tiligay mo na sa hindi pa sa'yo. Oo, talo. Yung panalo dito. Ay, ano ba? Kayong dalawa. Bato-bato tayo. Hindi, Oh, kung sino panalo, sige, bato-bato, pick na lang. Yung panalo kay Ate Gretchen, yung talo kay Ate Joanne. Kayo na, bato-bato, pick. Sino yung pick na lang? Pag panalo kay ate. Talo ka, tigil. Bato. Bato, pick, ganon. Isa lang, isang beses lang. 1, 2, 3, di, bato, pick. You're bad. Ganito na alam. Oh, ikaw ate, kakampi mo sa antipasing si DJ. Oh, itong tatlo magkakampi. Tapos. Jesus, Ginoo. Tara na. Sino mauna? Ano? Bato, sabay eh. Oo. Tubigan mo at may. O kami magtubig dito yung... Iligay mo yung dalawang buko doon. So ito guys, ang gagawin namin, paunahan kami kukuha ng buko, ay ng nyog. Balihin natin namin yung team ng dalawa by 3. Ito, iiwan ko siya dito sa dulo, tapos ano lang siya, nakadapa lang. Dapa lang yung gamit. Paunahan kumuha ng ganun hanggang maubos yung yung Member. Guys, saan ba ako nakagrupo? Kay Ate Gretchen. dito yan. Tapos ibuhusan mo ping yung kung matuyo na. Wait lang. Okay, ready? Ready! Basahin mo pa yun na matuyo na. So ang mananalo dito guys ay may premyo. Five, 4, 3, 2, 1, go! Sige! Oh, ito mag-cheer-cheer din kayo, ah? Ate, mag-ano ka nga ng usang ko? Maglagay. Oo. Ano, kaya pa? Ginusto niya yan. Ano, hindi ka na nakalas. Nagdaktal na gana ata ubot mo. Hoy, pwede mo siyang hilahin. Sige! Bawag ka na kaganyan, madaya ka. Pwede guys, maghilahan. Bakit magsunod na rin sila, no? Oo, magsunod sana para maganda para Ah, sige. Sunod! Bahala, magrambula lang kayo dyan. Para kang butik eh. Kanya-kanyang hilain. Ano, Day?
Ayaw nyo pa? Parang ano to ah. Ate, kahit dyan, nandyan na ako. Ate Paseng, baba lang, baba. Walang mag-angat. Kala mo, makapusto pa dito ha? Pangit yung po! Pangit yung kanya-kanyang ilang! Wala na dyan ang magano! Pangit ka! Oh, pabalik pa? Pabalik! Nakuha ko na ba? Sige, lain mo. Dapat isa lang, no? Isa lang yung bulang. Agawan. O, di isa lang. Pababa na ako. Tapos gagawin. Okay guys, ang gagawin na lang namin is isa na lang yung Pagkabang ka dyan ate. yung aming nyog. Bali mag-aagawan na lang kami. So tara. Eh, baba pa kayo. Magbaba pa kay Ate Gretchen. Mabakante, Nagbago kasi kanina dalawa. Isa na lang para daw mas masaya. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, go! Ipasa mo! Sige, rambulan! Oh, si Ate Gretchen! Oh, Gretchen, Ate Gretchen! Ang panalo! Okay, and the winner is Team Gretchen! Greta! Kanina nabitawan na. Pinasan niya kay Ate Gretchen. Meron pa, pwede pa tayo ako. Ginawa ko, tapos pinasok ko Ate Gretchen. Sa pang game, doon naman tayo mag-ano sa umpisa. Ay, Sa pababa dulo naman? kasi pababa. Pero pa ganyan, oh, pag ganyan ang kuha. Di ba Para mabilis. Bilisan naman. O, pabilisan naman daw. Okay guys, second game tayo. Paunahan lang sila sa baba. Kahit wag na yung nyog, basta paunahan sa baba. Walang gamit na kamay ha. Dito lang yan, yung kamay. Palang ang nagagana. Okay? 5, 4, 3, 2, 1, go! Wala! Walang sinabi ang tinasiligaya! Puro, sa first game, team ni Auntie Paseng. Second game, team pa rin Auntie Paseng. Okay. Awan, napandala nagbabasa guys. Lablaba mi pa ilang ka damanan morungag. Kamusta naman ang birthday mo ngayon? Siyempre happy.
Kahit pa yung ano ko, lalamunan ko at napalaban kami ni Mr. J kahapon nag-video eh. Kahit walang ano, pasobre, pwede na. Okay lang. Thank you problem. po. See you soon. Thank you so O much. syempre, dahil birthday mo, syempre hindi natin makakalimutan ng pasobre. Galing kay anonymous subscriber. Yay! 10,000 from Sir Anonymous subscriber. Thank you, Sir And then, Anonymous. 10,000 for Miss Greta. Yay! Birthday mo. Ito po ay galing kay Sir Gayem. Aloha. Thank you so much Thank po. you so much po. 10,000 for Sir Thank Gayem. you, Gayem. Ingat po kayo dyan. Thank you so Mga kuwan, much. sponsor. Ano pangalan? Ano pangalan? Gayem. Sir Gayem. Excited na rin mag-birthday sa Santa Ligaya. Last Aloha. birthday. Nakakuha na lang Sir. December na sa susunod na Nag-thank you agad siya. Oh, wala pa. Anonymous. Ano? Subscriber. Magkain muna tayo bago tayo mag-ano. Tikman ko nga yung cake ko. Guys, yung kaong oh. Ayan o, yung mga kaong. Yan na yung nakuha namin kaong. O, di ba? Libre na. Madulas nga din eh. Anong pakiramdam ang Tiligaya para bang bumata ka ng ng 10 years? 10 years? Sa larong ganyan, ha? Nag-enjoy ka ba? Enjoy na enjoy guys. Kaya lang maitim lang ako guys, kaya nakakahiya guys eh. Di ka nag-iisa? Talo ka man. Hindi. Kaya di bali masaya ma'am. Tama. Alangan naman na panay manalo, di wala nang talo. Pangit man yan. Walang manalo. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. Thank you so much po sa inyong lahat. At syempre sa team, DFL sa effort sa pagluluto. Charot. Charot, pero ako rin nagluto. Gayat gayon. Ayan. Syempre, gusto ko lang po magpasalamat kay Sir Anonymous subscriber sa bigay mo po sa akin at hindi lang po sa akin, sa kanila rin po, sa buong team. Thank you so much po sa walang sawang pagtulong mo po sa amin. Sana po ay mas marami pa po kayong matulungan. God bless po. At syempre sa aming Gayam at sa BFF ng Team DFL, thank you so much. Thank you rin sa bigay mo po sa akin, ganun din po sa aming lahat. At sana po ay mas marami pang blessing yung dumating sa'yo para mas marami ka pang matulungan. Thank you so much po. Thank you so much po. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa episode na to. Ayan, tawa lang. Enjoy lang.